Let's move. Christmas, no? Joy in the world, silent night, jingle bell. No, apa nak katakan di beat personal remix? Eric, sekarang kaya yang nyaman dia, tinggal ini kan, wadah ini kita.
Mari, katanya entah kayak ikan mari lagi. Anu kepalan. Ako na may antay wano. Ano na may teten nga. Ni Christine ayo may Christmas. Ako na may ulit Christine. Ako na nga rin papanaray. Tawagin na rin pa sa paraw na po. Pakatapuan eh. Kamay kaya po pati pangalikin na nalaw na kanyari yakita na. Yori Christine. Ang kayo bata-bata. Antay raw ang tiyaw siya na po sing. Yan mo mo at tabi ka panaw ni kahit ako at etiyo tapos naroon na nga kana ba tataja na kana ba ikaw ay lang tinapra